morning, good morning. Welcome back sa ating YouTube channel. So, trail videos po tayo. Punta tayo sa bagong trail site. Atin pong paghandaan yung nalalapit na Enduro Trail Race sa Bacnotan, La Union. So, Simi Heart po tayo, Simi. So ayan, sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, sana makapag-subscribe po kayo at always click ang notification bell para paragi po kayong updated sa ating mga video na tulad nito. So practice po tayo, guys. So hindi po natin sinundan yung daan. Dito tayo sa may ilog na walang tubig. Nako. Ayos ah. Panguma. So, tato lang muna kami. Mamaya susunod si Jonas. Adunay, barot. Ay. May alambre. Watch out sa helmet. Si Paribagsa mukhang nanibago sa tinitrail niya ngayon. Montero kasi yung palagi mong tinitrail. Puro long distance at highway. So yan, magpahinga muna tayo saglit. So pauunahin po natin sila para makuha natin ng video. So magsusuot lang muna tayo ng gloves. Natakan na nga maabot ti video. Maabutan mo la dyan. So dyan sa unahan, guys, may technical. Nauna na sila. Takot kayong mabidyo Takot silang mabidyo kaya nauna sila. Pero abutan din natin sila sa may technical portion. Ay, chow! Na paano yan? So natanggal na yung isang handguard. Baka tumama yan sa kahoy siguro. O lumuwag lang. Nabali. Go! May sakit? Hindi na nakabay. So tumatama yung kwan. Front shock sa may bato. Nalan. Oh, nalan. Oh, shout out mga kapo trail riders. Nagbiit. Pare-parikat sa palatin eh. Nagdigat ito na nagnanmay. Yan. So, let's take some rest. Tanay. Aglingkad na nga pirmain apaw. Nagatay hang ubar. Lagi na natay pay manayin. Okay, mamaya ulit. O yan, nauna na ulit si 4. Ha? Mululi ka? Let's go again.
Suliman. Ah, maday. Sumagit jay. Sumagit tibuksit na jay. Diretso ka jay ko ah. Awidom tagin sama pilit na. Sa kanya-kanyang buhat. Yan. Talagang iduron mo dyan. Oh. Nay. Oh, piksa nga talaga si Arif. Oh, gasam. Nay. Ya, guray ka tani nga tao. Okay, Jonas. Parivax is coming. Oh, lags. Lags. Ayaw. Buluga maun no ka. Nabitin na yun. Nabitin. Ya bagkat mo dyan bandat baba. Naisagod to na gamain. Magin nga tao. So ganyan talaga guys kapag matagal na eh. Di kambyo na pil ko. Nay, pingay, mato mo tayo. Ay, shit. Oops. So. Maka Straight. malustrid. Ah, kaya na. Tay tanglam. Sa likod tay bagkat to sa ano. Ay, marian. Mailisi lang di ko. Oh, dito. Bye. Pandaram. Ayos. Oh, gina na kapay. Dara aja dua aja nga tawagin ini ada. Ah. Nagbatik nga motor, may batbat. Nay dugsol gor jacket na outside din. Okay. Outside karon na din di pa. Old sign na. Nay kita ana agil to dai lamis ba. Hey. May saltag ka nun na Jonas. Kami guys. Awan, Ang sinigil yung malyontan. naka-primera. Basta naka-primera. 1.5 na Oh, snack tayo. Kapag na may ganang buhaya. May samlang. Ya, sige tayo. Balik mo siya. Dapat yun eh. Okay. Kanina rin tatanong. Umigsa. Malayo-layo pa yung trail natin. Tapos na yung technical dito sa ilog. Sunod, uphill naman. Sabay tamik ni. Hindi na ako. May salat dyan. Ay, daytan. Technical nga road. Natangkan yung pilit mo.
Oh. Oh, siyaret ko naman. Yoy. Right. Tahan ka siya. Hoy. Kaya stay ano eh. Okay. Istayan siya yun. Istayan ay. Istayan ay. Ay Oops. Ayaw ko kamay. Okay, tinapik dak mo ti sang atan ay. Oh. Nang traffic ni Manong Jaw. Alright, tepen di balwag. Hintayin natin si Paribags. Ha? Baik, surindar. Maray. Nyain maun. Ay, datang mo kaya mo. Sige gawin. Nagguyong ka mo agbirate. Nagguyong ka agbirate. Agal lingugan mo ding ataw. Agal lungugan ding ataw. Sin pilot. Nay. Pangay. Dua dan pilotan, chins pilot natulid man ain. Okay. Nakakambyaw. May likod ko kung naikalsidi kayo. Awa nain. No nabiri isi lang dito ni. Danot. Ay sinilwan na. Oy. Tota sana pa pre now. Hop. Gurai. Gapang. Sige, gapang. Bago nga salang, chins pilot natulad. Okay na.
baliktad. Gusto ko tilang. Oh, balikin Helmet nga mo raw. Do jawin. Lagi na nakay bay. Kanay, dandanita di kalsaran. So, ginana tayo pa basit. Baliktad to. Race konti. Ah. Nakita ka. Sigat sumurnaon ta ko. Sarunong ka. Madi ti mauday gayam. Karatulay ti mauday. Sakit dun. Magain. Oh, rain ka tao. Tan? Ah? Naikat di spring. Naisim pa mon. Oh. Kita nih katon kita nagadung ako. Subay tanin ton ngaton. Dalang niya dai. Uy, diri sumaya semangat ya. Wala na yung sar. So ayan, pagdating natin sa may kalsada, yung daan sa yan sa taas. Sign off na tayo. Tutuntar gito na eh. Saan? Basta kasaran. O, tanggalin natin to. Hindi ko na lang nga nag-trail. Pumunta galing para sinabi mag-trail. Sige, ganyan na lang para may pruweba na nag-trail. Kung Maganda pa yung kambyo, oh. Yung original Ayos yan. urig. Kambyo. So yan, dito na tayo sa may kalsada. So, kulang daw yung trail. So next time, pwede nating itulaps. So okay, maraming salamat sa nanatili sa ating YouTube channel. Hanggang sa muli, sign off na tayo. So konting pahinga lang, tapos uwi na tayo. Oh, ang daming mga burluloy. Ngayon kita na si Mursuro tayo. May na. So maganda yung trail site guys. Magandang magpapawis. Especially sa mga hangover. Google Flow. Gistan mo ay. Magtututod. Di karga na di karburador ati ko may bulang. Bangunan bulang na ay. Oy, nay nagbulang. Itras mo. So nakita kay nulik mat. Okay, anong masabi? Maganda. Walang daanan. Walang daanan. Trail nga raw. Okay, bye-bye. Hanggang sa muli. So, sa next susunod, 1,000 pa o 2,000. Pwede na siguro. Okay. Thanks sa panonood.